Hello, partner! Welcome to our channel, The Hungry Partner. Gutom na ba kayo? Kung gutom na kayo, magluto na tayo. Ang lulutuin natin sa video na to ay sotanghon gisado. If you're interested, keep on watching! The Hungry Partner. Alright, partners. So let's start. Magpainit muna tayo ng mantika sa ating pan. Ang gagawin natin is maggigisa muna tayo. Una, lagay natin ang ating 1/4 chicken. So minarinate namin to sa toyo para mas malasa siya. Alam nyo ba ang sotanghon is mas kilala din sa tawag na glass noodles? Okay, gawa ito sa mung bean or munggo. Na base sa pag-aaral, may taglay itong kaolin. What? Itong kaolin na to is nakakatulong maprotektahan ang ating cell membrane. Mayaman din ito sa vitamins and mineral gaya ng protina, zinc, B vitamins, and folate. Alam nyo ba, partners, noong dati ini-import pa to sa China and Hong Kong, kaya mas expensive to. So after that, lagay naman natin ang kikiam and chicken ball. So first, ang kikiam muna. Yan, haluin lang natin. Then isunod naman natin mamaya yung ating chicken ball. So ito na, lagay na natin ang ating chicken ball. Yan, let's mix it well lang. Hintayin lang natin mag-brown yung ating chicken ball. Ayan, so haluin lang natin. Then, isunod na natin yung ating gulay. 1/4 chicharo. Ayan, so nilinisan na namin ito. Tinanggalan na namin ng string sa magkabilang tabi. Hindi naman natin siya kailangan masyadong lutuin. Bisa lang natin ng konti. Masarap kasi may crispy na sa gulay na mangunguya natin. After that, let's put the carrots. Iniwa lang namin to sa maliliit. Yan, then haluin lang ulit natin. Hinahanap natin dito is yung crunchiness ng gulay. Ayan, partners. Ang gandang tingnan, di ba? May iba't ibang kulay. Yan. Pag may gulay, makulay ang buhay. Susunod naman pala naming video, ang gagawin naman natin is giniling. But instead of pork, gagamit tayo ng tofu or tokwa. So yung mga hindi pa nakakaalam ng recipe na to, watch out na lang kayo, partners. Ayan, then let's add onion and garlic. So unahin natin yung onion. Then lagay na natin yung ating garlic. So, mapapansin nyo, hinuli namin yung onions and garlic para hindi masyado masunog yung garlic. So, hinuli namin. Ayan, haluin lang natin. Isatay lang natin yung ating mga ingredients. Ayan, pwede na to. So, let's set aside. Then, punta naman tayo sa ating sotanghon. Binabad muna namin ito sa tubig yung ating 8 ounce of sotanghon. Of course, para mabilis lumambot, mabilis siyang maluto. Haluin lang natin, then hintayin natin kumulo. Then, pwede na nating lagyan ng chicken cubes. 1/2 chicken cubes lang. So, wait lang natin siyang matunaw. Makikita natin kung natunaw na siya. Kumalo na siya sa ating sotanghon. Then, let's add 7 tablespoons of soy sauce. Then, let's add oyster sauce. 30 grams of oyster sauce. Yan, para mas malasa yung ating sotanghon. Yan, haluin lang natin. Hayaan lang natin magsama-sama yung ating ricado. Then, i-add na natin yung ating ginisang gulay at chicken.
Then let's add 1/2 cup of water. And lagyan natin ng pepper. And of course, ang partner niya, salt to taste. Kumusta naman kayo dyan, partner? I hope nag-e-enjoy kayo sa video na to. If yes, please don't forget to like, subscribe, and click the bell button para mas ganahan kaming gumawa pa ng mas maraming cooking video in the future. And of course, para ma-notified naman kayo once na may bago kami. Then, lalagyan din pala natin ng 2 tablespoon of sugar. So, tinunaw namin sa tubig yung asukal. Magbibigay yan ng tamis sa ating sotanghon. After nating haluin, yan, takpan na natin ito. Then, balikan natin. 5 minutes later. Then, lagyan natin ng 1/4 cup of vegetable oil. Ayan. So, nilagyan natin, of course, para hindi magdikit-dikit yung ating sotanghon. Then, last, lagay na natin yung ating 1/4 cabbage. Ayan. Dahil gusto namin crispy yung gulay, ginawa namin last yung cabbage. Ayan. So, haluin lang natin. Ayan, partner, okay na. So, gawin lang natin is takpan natin. Then, after 5 minutes, balikan natin ito. Yan, garnishan natin ng hilaw na sibuyas. Magpapasarap lalo yan sa ating sotanghon gisado. Lagyan din natin ng paminta sa ibabaw. And that's it, partners. Luto na ang ating sotanghon gisado. Na siya. Oh my God! Wow! So, lagyan natin ng kalamansi. Ayan. Naamoy ko yung pagbe-blend ng kalamansi at ng sotanghon. Ang sarap. So, ito na, partner. Tikman na natin. Taste test. So, kuha tayo ng sotanghon. Ayan. Kuha tayo ng sibuyas. And yung favorite natin na crispy, yung repolyo. Mm. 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 Approve. Again, I hope nag-enjoy kayo sa video na to. If yes, don't forget to like, subscribe, and click the bell button.